ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! I am the one, the way your son don't need a gun. Paliwanag sa bunganga ko galing. Okay? Dugong Ilocano Katulad ho ng aking sinabi, isusugal ko ho lahat In your face, para sa sucker! ating mamamayan. Willing na ho akong yung ibigay lahat. Actually ho, kinausap ko yung ibang mga partner ko kasi medyo malaki na ho yung ating gastos. At talaga namang ubos na ang aking savings. Ang natira lang ho sa aking bank account out of 100 plus million ay 200,000 na lang. Nakita niyo? Paliwanag sa bunganga ko galing. Okay? Pro mahirap po tayo, hindi ho tayo pro mayaman. In your face, Ako sucker! po, ipinanganak akong super yaman. Makakapagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila, sunugin nila ako ng pera nila. Pero sisiguraduhin ko, hindi pa ho ako napapaso. Ubos na yung pera nila. Pero pag sila ho sinunog ng pera ko, pati ngipin at buto nila, abo na. Yung pera ko hindi pa ho naaabo. In your face, Ang sucker! natira lang ho sa aking bank account out of 100 plus million ay 200,000 na lang. You bet! At talaga namang ubos na ang aking savings. Ang natira lang ho sa aking bank account out of 100 plus million ay 200,000 na lang. Paliwanag sa bunganga ko galing. Okay? 200,000 na lang. Yeah. Hey, Idol, Francis Leo Marcos, sabi mo'y kay super yaman. Pero nasaan? Puro kayabangan, puro ka pa share. Puro ka pa share. Magdang ka pa sa problema na publiko. Wala ka nang magawa kundi manloko ng tao. Puro ka pa video. Di ka na makakaloko ng mga tao. Francis Leo Marcos, ano ba yung kalokohan mo? Itigil mo na takamin ang mga gutom na tao. Lakas mong manggago, bakit sino ka ba sa akala mo? Francis Leo Marcos, napaka-sinungaling mo. Normal mangising, alias usbusin. Umamin ka rin, nahuli ka rin. Hinukay mo na ang sarili mong hantungan. Gana ba kasarap maglason ng isipan? Dami mong niloko, pati Gcash kinana mo. Sa kagustuhan mo sumikat, ngayon ikay sikat. Tahimik ang mundo, bigla kang nang gulo. Pati sako-sakong bigas, di mo na pinalampas. Isa kang lapastangan, Norman gusgusin. Estado ka na, wala ka nang magagawa. Minsan sa buhay di kailangan magpasikat. Pwede kang tumulong ng hindi nagpapasikat. May nakarating na hong balita sa amin na meron hong mga kapulisan na ginagamit nila yung kanilang pagiging pulis para tayo'y makasuhan. Nagpa-imbestiga na ho kung saan-saan. Wala hong maimbestigahan pinipilit nila tayo makasuhan. Wala naman hong may kaso So hindi na ho papayag yung ating mga abogado. Hindi ko muna ho i-reveal ang pangalan ng taong ito hanggat hindi ho natin nasasampahan ng kaso. Ngayon ho Lunes, nakaredy na ho yung kaso niya rito. Ngayon Lunes ho, sasampahan na ho natin ang kaso. At pag nakasampa niya, tsaka ako na ho babakbakan. Makikita niyo kung paano ko bakbakan mga taong ito. Mag-uubos din ho ako ng lakas. Lahat kung anong meron ako. Ipinahiya nila ako, babawi po ako. Pagsisisihan nila yung bagay na pinipilit nila akong ikulong na ako'y walang kasalanan. Pagsisisihan ho nila yan. Yan ho ay pangako ko. Kung sino ho ang makakapagturo sa akin ng mga taong nag-wiretap sa akin at ng mga nagpapalabas ng fake news, yung original na pinanggagalingan ng source na nagpapalabas ng fake news ko, kung maituturo nyo at yung mga taong nagbabayad para siraan ako, magbibigay ho ako ng 3 milyong piso. Kung sino ang makakapagturo sa akin ng original source at ng mga taong nagbabayad para sirain, pag-away-awayin at siraan ako. Bibigay ako ng 3 milyong piso. Ipakalat na po yan.
Yan ho ay totoo. 200,000 Basta yung na lang. source na may ebidensya 200,000 na sila ay na lang. tumanggap ng bayad mula sa taong ito,